Hi guys! Welcome back again sa aking channel. My name is Jeefrey Maulawin and nag-upload ako ng video kung paano kumita online gamit lamang ang ating cellphone, PC, or laptop. So bago ang lahat, maraming salamat sa sumusuporta dito sa aking channel. Thank you dito sa 1.56k subscribers. Shout out sa inyong lahat. Thank you dahil patuloy pa rin kayong sumusuporta dito sa aking channel. So pasensya na guys dahil minsan na nga lang nakapag-upload dahil nga nagiging busy rin ako. So yun na nga guys, punta muna tayo sa ating special shoutout. So shoutout sa'yo Micaela Yu, shoutout sa'yo Jason Javier, and pinopromote ko lang ito guys si Extra Vlogging. Mag-subscribe kayo sa kanya and nagpapag-giveaway rin siya. So kung gusto nyo guys magpa-shoutout and magpa-promote, comment nyo lang yan dyan sa ating comment section. Napapansin ko yan guys. Or message nyo ako guys sa ating Telegram or sa ating Facebook page. So today's video, panibagong website na naman ang aking ituturo sa inyo na pwede natin pagkakitaan online. And bago nga natin umpisa ng ating topic, punta muna tayo sa ating giveaway. It's giveaway time! So yun guys, copy lang natin yung URL nitong ating last video. And then paste natin dito sa ating comment picker, and then yung sagot dun guys is saging, ayan, and then get YouTube comments na natin yan. So merong 29 na nakasali. So every video guys nagbibigay ako dito ng 10 pesos, so 2 winners ng 10 pesos yun guys. So ito guys, start na natin itong ating first winner. So yun nga guys, pag umabot tayo guys ng 2k subscribers is tataasan na natin yung ating giveaway. Mamimigay na ako ng 30 pesos every video. So congrats sa'yo El Morales Balansag. So ayun guys, pick tayo dito ng another winner and then start natin ulit. So ayun nga guys, antayin lang natin to. So congrats sa'yo Narika Vlogs, nanalo kayong dalawa ng 10 pesos. So punta naman tayo sa ating bugtong. So ito na ang bugtong para sa video na ito. Sumindat ang sultan, natakot ang bayan. So kung alam mo sagot, i-comment mo na yun dyan sa ating comment section para magkaroon ka ng chance na manalo sa ating giveaway. So punta na tayo sa ating topic. So yung website na aking ituturo sa inyo guys is ito si DETECTOR.com. So yung gagawin natin dito guys is click lang natin itong register. And then dito naman guys is magsa-sign up lang tayo, and then lalagay lang natin dito yung gusto nating username, email address, password, confirm nyo lang yung inyong password, and then yung gender, kung female kayo or male. And then, after nyo mapilapan to lahat, click nyo lang itong box. And then, pag napilapan nyo na lahat, tapos naklik nyo na itong box, click nyo lang itong let's go. So, ako dito guys, magsa-sign up lang ako. So, yun guys, nakagawa na ako ng account. And then, makikita nyo ito na yung kanilang website. So, unang-una sa lahat guys, ipapakita ko muna yung proof nitong admin dito sa DETECTOR.com. So, ayun guys, ito yung kanyang unang proof na nag-send nga siya ng 93.21 PHP to domosmogdj@gmail.com. So yun nga guys, dyan pa lang may kita natin na legit nga itong website na ito. So bago pa nga lang itong website na ito guys, and a day ago pa nga lang siya. So click nga natin itong admin, and may kita nyo guys na dami account nga yung gamit nitong profile nitong ating admin dito. So may kita nyo dito guys, a day ago nga lang rin to. This website is the highest paying website because we pay $1 445 points. So, yun nga guys, may kita nyo sa 4,500 points lang is katumbas na siya ng $1. So, ganun lang siya guys. And yun nga, may kita nyo, dalawa pa nga lang yung post nitong admin. So, yun nga guys, may kita nyo naman, and ituturo ko naman sa inyo guys kung paano nga tayo dito kikita. So, una-una guys is click lang natin itong ating profile or itong tatlong tuldok dito sa taas. Ayan. And then, click lang natin itong general settings. Ayan. So, dito naman guys, scroll lang tayo dito pababa, and then click lang natin itong earnings, and then dito guys click naman natin itong my points. Ayan, so dito guys may kita nyo yung kanilang ways of earning. So dito guys ang sabi, earn 5 points by commenting any post. So kapag nag-comment tayo guys sa
mga post nila, makakuha tayo ng 5 points. And then sabi naman dito, earn 10 points by creating a new post. And then sabi dito, earn 5 points by reacting on any post. So dito naman guys, earn 15 points by creating a new blog. So pag sinabi natin new blog guys, is parang short articles lang yan siya guys. So makakuha tayo dyan ng 15 points. So ito yung pinakamalaki. So itong website na ito guys is parang Facebook lang siya. So social media platform din siya. So click natin itong aking newsfeed. So ayan. So makikita nyo guys, parang Facebook lang naman talaga siya and ang dali-dali niya lang intindihin. So ang maganda lang dito sa website na ito is di tulad nung normal na ginagamit natin Facebook, dito kumikita tayo ng pera or real money. So makikita nyo guys, meron din ditong album, save post, and dito naman guys sa community, makikita nyo rin dito yung events, forum, may groups, may page, tapos meron din post. So parang Facebook lang talaga siya guys. So ito nga guys yung sinasabi kong vlog. Pag kinilik nyo itong vlog, so dito tayo guys kikita ng 15 points. So ayan, makikita nyo yung mga vlog nila, gumagawa rin sila. So, ganun guys, gawa rin kayo dito ng vlog. Create lang tayo dito ng vlog. And then, makakuha na tayo dyan ng 15 points. So, ganun naman siya kasimple. And, ito yung mga features niya guys. And, may kita nyo rin dito guys, meron rin silang market. So, kung sa Facebook may marketplace, dito meron rin silang market. So, dito guys, pwede rin kayo dito magtinda ng inyong product or mag-buy and sell. So, ayan, click natin. So, makikita nyo, meron na din dito mga nag-upload ng mga product nila. So, ito, flower pot, $1. Ito, $5. Giliami. So, ayun, beauty products naman siya. So, ganun guys, pwede kayo dito mag-upload or mag-post ng mga gusto nyo ibenta. So, click nyo lang itong new product. So, ganun lang mga kadali guys, intindihin nyo lang. Tapos, ito yung categories. So, ganun pwede rin kayo dito makabenta. So, back na natin guys. And, madalas guys dito sa website na ito, yung gumagamit is Pinoy. So, madaling-madali kayo dito makakuha ng mga buyer ninyo or yung bibili sa product ninyo. So, yun nga guys, scroll lang natin pababa. So, marami pa silang features dito guys. Meron pa dito ang popular post. So, click natin yung mga popular post nila dito. So, dito guys, pag click natin yan dito, may kita natin yung mga latest or yung popular post nga or yung maraming likes. So, may kita nyo nga, ito yung admin sa kanyang number 1. And then, yun nga, kanya pa rin to. And ito, iba naman, mga quotes ata ton sa kanya. So, may 35 reacts. So, ganun lang naman kadali guys. Gagawin lang naman natin dito guys is mag-react tayo. So, sabi, pag nag-react tayo, ayan, heart natin. Makakuha na tayo dyan ng 5 points. And then, lagay natin dito legit. So, ayan, makakuha na rin tayo dyan ng 5 points. So, kapag nag-post naman tayo guys, makakuha tayo ng 10 points. So, try natin mag-post. So, click muna natin itong newsfeed natin and then try natin maglagay dito ng post or try natin mag-post. So, click natin dito. Hi guys. Ayan, newbie here. So, ayan guys, ito ang gagawin natin. Click lang natin itong share or pwede naman natin iset guys ng everyone, people I follow, people follow me, and may anonymous. And then dito guys, meron din silang only me. So, everyone lang natin to and then click lang natin yung share. Ayan. So, yun guys, may kita nyo, makakuha na tayo dyan ng 10 points. Bale, ang ginawa natin, nag-like, comment, and post na tayo. And makakuha na nga tayo doon ng 20 points. So, tignan natin guys yung ating earnings. Ito tayo dito sa earnings and my points. So, may kita nyo nga guys na meron na nga tayo dito ng 20 points dahil nasunod nga natin itong tatlo. And yung vlog guys, hindi ko pa muna siya gagawin. So, next time na lang. And explore nyo na lang rin siya guys. And napakadali lang naman. So, dito guys sa taas, may kita nyo yung notification. Meron nag-react sa aking post agad-agad. So, nilike niya agad. And then, meron din ditong message. So, no more message pa lang kasi nga bago pa lang. And then, dito may kita nyo guys yung mga nagre-request sa inyo or nag-add friend. So, ganun lang naman siya kadali. And, parang Facebook lang naman talaga siya guys. And, ang kagandahan talaga dito guys, pwede tayo kumita ng pera. So, yun lang naman. And, dito guys, may kita nyo, pwede rin dito sa jobs. Kung naghahanap kayo ng jobs, merong fundings, may commenting. So, ang dami. Pwede nyo siya laruin or explore nyo na lang siya guys. And ang focusan nyo na lang dito guys is yung pagpo-post, pagla-like, pagko-comment, pagre-react, and paggawa ng vlog. Ganoon naman kadali guys and kikita na kayo. So, naturo ko na sa inyo guys kung paano nga tayo dito kikita.
Kaya pag-usapan naman natin guys kung paano natin i-withdraw yung ating kinita or paano nga natin siya i-convert into real money. So yun nga guys, click lang muna natin itong tatlong guhit nga ulit, itong sa profile natin, and then click natin ulit itong general settings. So yun nga guys, punta ulit tayo dito sa ating my earnings, and then click natin itong current balance. So ayun guys, may kita nyo dito yung aking current balance is 0.005555. Ang dami niyang 5 guys. Naka-convert na kaagad siya guys yung nakuha nating points na 20 into dollar nga. So yun nga ang sabi dito, your balance is 0.005555. Minimum withdrawal request is $2. So, kapag na-reach nyo na guys yung $2 or 9,000 points is pwede na kayo dito mag-request withdrawal. And ang kanilang withdrawal method or yung withdraw method is itong PayPal and then bank. I suggest guys or yung nire-recommend ko sa inyo guys is itong si PayPal na lang. Dahil ito naman guys yung ating madalas na ginagamit. And yun nga, madali lang naman guys kumita dito dahil ang kanilang 4,500 points is equivalent na ng $1. So, kailangan nga lang natin guys ng 9,000 points. And ang gagawin lang naman natin guys is magla-like, comment, post, and mag-create lang ng vlog. So, gano'n naman siya kasimple. And ang maganda rin dito guys is click lang natin itong tatlong bilog dito ulit or itong profile natin. So, ayan. And then, ang maganda dito guys, pwede natin siya i-night mode. So, ayan guys. And then, pwede rin natin siya i-day mode. So, parang Facebook lang naman siya talaga guys. Napaka-simple at napakadali lang. Meron din sila dito guys na may affiliates or referral. So, kapag nakapag-invite kayo guys, makakuha kayo dito ng $0.10. So, sa peso guys is nagkakalaga na siya ng 5 pesos. So, dito pa lang pwede na kayo kumita ng unlimited 5 pesos. So, gano'n naman siya kadali guys and pwede nyo siya i-share sa Twitter, Google, Facebook. So, ayan guys, sa kahit anong social media platform na alam nyo or yung ginagamit nyo, i-share nyo siya. So, yun nga. And may kita nyo guys, padagdag ng padagdag yung aking notification dito dahil marami na nga nag-react or nagla-like nga nung aking post. So, gano'n naman kasimple ito guys and home na natin to. So, yun nga guys, i-grab nyo na yung opportunity na ito or i-grab nyo na itong website na ito dahil libre lang naman at wala kayong babayaran. And may pinakita naman guys yung admin na proof of payment. So, I suggest guys na itry nyo rin itong website na ito para sabay-sabay tayong kumita dito. And yun nga guys, kapag na-hit na natin yung 9,000 points is gagawin ko na lang ulit ng second video itong topic na ito or itong si DETECTOR.com. And dito ko na rin tatapusin ang video na ito. Sana gustuhan nyo at may natutunan kayo. Please like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notif kayo sa susunod ko pang video. Peace!